Alright. Fishing spot. Ito naman po kami at nakawala na sa lungga. Ito may mga Natuloy huli. na rin kami. Mga huli. Yan. Medyo yung huli ko po ay medyo malungkot. Pero pwede na. Pero pwede nang pang dalawang tatlo araw makain. Huli na parang ninyo. Ayan po. No, Diyos ko po. Halos mapuno na po yan ang cooler. Yung huli ng Gus Alan, hindi kasama. Yan po ang champion na malalaki huli. Wala ka huli. Samuel. Boss Samuel. Ito lang po yung kay Boss Dolpo na mahihain po sa camera. Tignan po natin yung huli niya. Naku po, ang lalaki. Nice one. Congrats Boss Dolp. Malupit namin bangkero si Kuya Erwin. Erwin, kamay naman dyan. Kawan ni mo ni. Erwin, nasa YouTube yan. Mamaya po, upload po natin sa YouTube to. At yours truly. Anong baso yan? Noel? Baliktad ng pangalan ko, Boss Dolp. Alayas, Noel Alair. Po. Napakaganda ng lugar na to. Wala po kami sa norte. Wala po. Iwas po muna kami sa Panort. Balas kami doon. Yan po, nakawala kami sa quarantine. Sa bahay. Yun oh. Yan lang po ang nakayanan ko. Dahil maalat-alat po. Hindi ko natikman yan ha. Hindi ko nga rin nakain yan eh. Ulamin ko pa yan bukas. Favorite ko yan, giniling. Yan po. Kita-kita ulit tayo. Tapos na itong quarantine na